Ikaw ba si Belen? Belen Gamon? Opo. Bakit po? Hindi niyo po ako kilala, ma'am? Hindi po. Sige po. Magpapakilala po ako. Ako po si Geraldine. Tapos, nandito ako para kausapin ka. About ano po? About po sa asawa mo. Ay, kilala niyo yung asawa ko. Bakit pa? Anong meron? Dito na po tayo mag-uusap. Pwede naman po dito. Sige po, dito na lang. Opo. Si chef po, si Aljun. Oo. Meron, ano ba to sasabihin? Kasi nagkita kasi kami bago siya bumiyahe papuntang abroad. Nasa barko siya ngayon, di ba? Oo. Alam mo ba na may anak siya sa labas? Ay, hindi po. Hindi niya sinabi sa. Nabilitaan ko kasi sa kanya na nag-asawa na pala siya. Mag-asawa na ba kayo? Kailan po kayo magkakilala ng asawa ko? Magkakilala kami year 2019 pa. Nung nagtatrabaho siya sa Dairy Queen. Ako Sa Las nagtatrabaho Piñas. sa Dairy Queen, siya sa Eurotel. Sa Eurotel. Oo. OJT niya ako dati. That time, 2019. Oo. May relasyon kasi kami nung time na yun. Tapos, Wala siyang sinabi. hindi, nag-usap kasi kami nung bago siya umakyat ng barko, sabi niya susustentuhan niya yung bata. Tapos hanggang ngayon, Wala mo na akong alam na about yan, ma'am. Alam. Kasi, i-chat mo na lang. yung asawa ko. Wala po ngayon eh, kasi tulog na po yun eh. Mamaya pa po yun kasi isang araw yung pagitan sa amin. Hindi, nandito kasi ako kasi bumiyahe pa ako ng malayo. Gusto ko kasing isettle yung sustento niya dun sa bata. Kasi nung time na nabuntis na ako, sinabi ko yun sa kanya. Pero, hindi na ako naghabol kasi alam ko naman na may relasyon kayo that time. At alam ko naman na sino ba naman ako para humingi ng sustento sa kanya. Pero ngayon kasi, iba na kasi yung buhay ngayon. Asan po yung bata? Yung bata po, malaki na. Nasa kotse. Nasa kotse po yung bata. Hindi nyo pinag-uusapan yung mga ganitong bagay kasi dapat alam mo to. Wala man po, ma'am, kasi kilala ko ng asawa ko, matino yun. Paano ko nakakasabing matino? May anak nga kami. Hindi. Kilala ko po yung asawa ko, hindi po niya gagawin. Ang alam ko lang pong karelasyon yun, yung ex niya dati. Pero naghiwalay na po sila, matagal na po yun. Alam niyo naman yun nakapilido pa nga sa kanya yung bata Pwede po patingin. Magtatatlong taon na po yung bata. Mag-4 na taon na nga. Hindi na rin naman ako nakiano sa relasyon niyo kasi wala naman akong pakialam na sa kanya. Ang gusto ko lang, suportahan niya yung bata. Sabi niya kasi sa akin, wag ko nang guguluhin yung relasyon ninyong dalawa. Kaya naman, hindi na ako para mag-eskandalo pa. Kaya lang hindi niya naman kasi tinupad yung pangako niya sa akin Kung sana lang sinuportahan niya yung bata, di sana hindi na ako aabot ng babiyahe ako ng malayo kasama ko pa yung anak ko. Taga saan po kayo, ma'am? Taga Las Piñas po. Bumiyahe lang kayo para doon? Oo, kasi isa-settle po natin. Actually, yung sustento niya sa bata. Sabihan ko muna po yung asawa ko. Hindi ko po alam kasi about dyan sa inyo. Bukas pa kasi mag-uun Hindi ko talaga alam. Pero kilala ko po yung asawa ko. Hindi po niya gagawin yun. Yun yung pagkakilala mo sa kanya. Ito po yung anak ko. Ito na po siya ngayon. Malaki na siya. Tingnan niyo naman niya pa. Kawangis niya pa. Sinabi sa akin. Malamang hindi niya sasabihin yung kalokohan niya. Nung nalaman ko nga nagpakasal na siya, hindi niya man lang sinettle yung sustento niya dun sa bata. Hindi ko naman siya para habulin pa. Wala na akong pakialam sa asawa mo. Ang gusto ko lang, lumalaki na yung bata, sustentohan niya, lalo na't mag-aaral na. Sabihin ko po, ma'am, magkano po ba yung gusto niyong sustento?
Ang gusto kong sustento. Habol niyo po ba? Sustento lang naman. Sustento lang naman. Magkano po ba yung gusto niyo? May anak na ba kayo? Wala pa po, pero may ginagastusan kasi kami, nagpapabahay po kami. Nalabas na po ako sa pabahay niyo. Dapat, ang responsibilidad niya, dapat yun na muna uunahin niyo. Ikaw ba, asawa ka po niya bilang babae sa babae, handa ka ba na suportahan yung asawa mo? Kung ano po yung makakabuti, yung hindi naman po kayo naagrabyado para na lang sa bata. Sige po, pagbibigay kami. Magkano po ba yung kailangan niyo, ma'am? 10,000 po kada buwan. Sige po, iparating ko po sa asawa. Gusto niyo po bang makita yung bata? Asan po? Nandun po sa kotse. Pwede po, puntayin niyo na lang siya dito. May daan naman po. May nakakadaan yung kotse dito. Antayin ko na lang po dito. Dito po kasi dumadaan yung truck, nagpapadeliver kami. Kaya lang nanginginig pa ako. Doon na lang. Huwag nang pababain ng bata. Tatanong natin kay Uncle kung nakakapasok ba yung kotse. Oo, pasok naman po dito. Pati nga po yung truck, pasok dito kasi nagpapadeliver kami ng mga materialis. Baka akong sumadsad eh. Mababa yung kotse. Sige po. Puntahan po natin. Kaya nga po kami nagkaroon ng relasyon ng matagal eh. Gaano po kayo katagal mo? Kasi ang akala kong relasyon yan si Hafaday. Kailan pa po ba kayo magkarelasyon? Nung nung 2020 kami. Pero 2017, doon na ako sa kanya. OJT niya ako sa Eurotel. Kasi nung college nag-OJT kami sa hotel. So doon ako nag-OJT sa kanya. Pero 2019 po kami nagkakilala. Tapos yung bata po pinanganak ko ng 2020. Wala talaga akong idea mo. Pero mamaya na lang pag-usapan namin. Asan po yung bata? Nandiyan po sa... Teka lang yung... Dumede na ba yung bata? Baka nagugutom na yan. Happy anniversary! Oh my God! Alam niyo, naiiyak na din ako. Oh my God! Happy anniversary, Mom! Ay, grabe. Akala ko totoo yun. Mom Belen! It's a prank! Si tatay, nakasunod na si tatay! Oh my God! Mom Belen, ako po si Donna at kami po ang JFS Petals and Services team. Alam nyo guys, natanggal ang angas ko dito, yung pagka-best actress ko, nawala kay Ma'am kasi sa lahat-lahat nangihilingin na karelasyon ng lalaki si Ma'am yun. Yung tiwala niya, kahit sinabi ko na sa kanya na meron ng anak sa labas yung asawa niya, nandun pa rin yung tiwala niya, di ba? Kaya naman, deserve mo itong surprise na to galing sa iyong minamahal na asawa! Si Ma'am Belen, ang ating victim celebrator for today. Kamusta po, Ma'am? Anong nararamdaman mo, Ma'am? The moment na nalaman mong may anak sa labas si Sir Hindi Aljo. ako naniniwala kasi kilala ko yung asawa kong hindi niyo gagawin yun. So, naluha siya, pero ang bait-bait niya. Kaya naman, hindi ko na in-escalate pa yung mga bagay-bagay. Kinausap ko siya ng maayos. Anyway, wala po kaming relasyon ni Sir Aljon at hindi po kami magkakilala. Si Sir Aljon po at ako ay napag-utusan niya lang. So, kami po ang JFS Petals and Services at kayo po ay biktima ng aming extreme prank! Walang anak sa labas si Sir Aljon. Malinis na malinis siya. Lahat po yun, lahat ng mga sinabi ko, mga viewers natin dyan, ay kathang isip lamang namin dahil gusto namin i-prank ang aming napakagandang celebrator. Hello. Nag-boom na naman pala. Mahilig siya sa Pero wala kayong idea talaga, Ma'am, na nag-surprise kami nung inaya ka namin dito sa kotse? Wala talaga? Wala akong idea kasi yung napag-usapan po namin since nagpapabahay pa kami, simpleng celebration lang. Yung magluto lang ng merienda. Sabi niya kasi magluto lang ako ng spaghetti, mahat. Tsaka yun na yun.
Oh, walang idea. Nabisi kasi ako. Pero ano ko yung FB niya, pero nabisi ako, hindi ko na tinitingnan ngayon. Alam niyo kung paano namin naaya si Ma'am Belen papunta dito sa kotse. Sabi ko, ipapakita namin yung bata. Na hindi man lang siya nagtaka, bakit yung bata nasa car trunk talaga? Bakit namin isisilid yung bata sa car trunk? Anyway, Ma'am, happy anniversary po sa'yo. Ikaw po ay minamahal talagang lubos ng iyong asawa dahil nga kahit na pa-roller coaster pa yung emotions nyo, ito lahat ng nakikita mo ay para sa'yo. Kaya naman, dahil anniversary ninyo, syempre po, punuin natin ng sweetness ng iyong pagsasama. Meron kami ditong 24 pieces na chocolates para sa iyo. And of course, bubble balloon, happy second wedding anniversary. Kamusta pong karelasyon si Sir Aljun? Parang ang tiwala mo to the highest level, ma'am. Hindi ba siya nagkaroon ng karelasyon? Alam niyo na, boys are boys. Ay, baka... hindi po. Kasi, bago ko po pinakasalan yung asawa ko, kilala ko talaga yan. OJT pa lang niya ako, kilala ko kung gaano magmahal yan si Alvin. Talagang matinong-matino, walang halong pagdududa, walang trust issues si Madam. Hindi ko papakasalan yan kung ano yan, kung gaya ng sinasabi ng iba na mga ang siman lulok, pero iba yung asawa ko. Siya ibang-iba talaga yan. Oh, kayong mga babae kayo dyan. Pakasalan nyo yung walang binigay na hinala sa inyo, walang record, walang halong krimen na ginawa sa relasyon ninyong dalawa. Anyway, ma'am, ikaw ang pinakamagandang babae sa balat ng lupa dahil hindi ka pa ni minsan naloko ng iyong asawa. Deserve na deserve mo yan dahil napakabait mo. Ayan ang flower of... bouquet of flowers para sa iyo. And of course, ilang feet itong teddy bear na ito? 5 feet teddy bear. Sa mga oras at mga gabing nalulungkot ka at namimiss mo ang asawa mo, yakapin mo lang si Blue Teddy Bear dahil yan ang simbolismo ni Sir. Kahit nasa malayo siya, meron kang ihahag. Kailan po kayo nagbabalak na magkaroon ng baby? Kayo po ba ay bumubuo na? Wala pa, hindi pa binibless ni Lord. Soon, pag uwi niya sana. Nako, kailan uuwi si Sir, ma'am? Dapat nga po, nung January, kasi nag-extend lang siya para doon sa bahay nga, kahit pa paano, madagdagan yung, namin, pampabahay. Kaya nag-extend siya ng another 1 month. So, bababa siya this coming first week of March po ata. Pero ikaw po, ma'am, ay teacher, right? Nakita po kasi namin doon yung tarpaulin ninyo. Pagkakita ko ng tarpaulin, ay, LPT pala ito si Madam. Sabi ko parang sa character ko ngayong araw, parang ako naman ang LPK, Licensed Professional Kabet of the Year. Purong aktingan lamang. But we've seen how professional si ma'am, lalo na sa pag-handle ng mga grabing sitwasyon. Talagang napaka-professional niya. Tinanong niya kagad ako, sustento po ba kailangan nyo? Ilan po ba yung di kayo maaagrabyado? Tapos magsabi ko ng presyo, sabi niya, sige po, pag-usapan namin yan. Naiiyak na naman si Mama. Akala ko talaga ito pero hindi talaga ako maniniwala kasi alam ko yung asawa ko eh. Alam nyo, sa panahon ngayon, kapag binalitaan ng isang babae na may anak sa labas yung asawa mo, malamang dahil sa dami ng issues ngayon, mga cheating issues, ang babae madali nang maniwala. But, ang pagmamahal po ni Ma'am Belen sa kanyang asawa ay proven and tested na at hindi na madidigtaan ng kahit anong sumbong lang. Talagang grabe ang pagtitiwala niya sa asawa niya. And ma'am, dahil pinaluto po kayo ng asawa mo ng spaghetti, mga handa ngayong araw, isama nyo na itong mix kakanin natin. And of course, we have 1 bucket of pizza at 2 boxes of pizza at 1 bucket. Tinan mo, nawawala na ako talaga. 2 boxes of pizza at 1 bucket of chicken. Maisasama mo na yan sa handaan. At ano po ba ang blue sa buhay ninyo? Dahil yan po ang ni-request ni Sir. Paborito nyo po ba yan or paborito ni Sir? Paborito naming dalawa kasi 'di ba yung ocean is blue. Parang 'yun ang symbolize. Mahilig kita ko yung blue, naaalala ko siya. Sa bagay, seaman nga pala. Syempre, ocean, blue, yun ang color nila. And of course, ma'am, ano pa ba? Ay, oo. Syempre, kukumpletuhin pa natin yan, itong celebration na ito.
Dahil mayroon pong message sa iyo, ang iyong pinaka-loyal, faithful husband of the year na si Sir Aljun. So, happy 2nd anniversary, Han. Una sa lahat, thank you kay Lord na umabot tayo na kahit para tayong Bella at Yumi. Ayan, yung asap pusa namin. Bella at Yumi, ibig sabihin lagi din may iringan na nagaganap. Ang mahalaga, nagmamahalan tayo. Stay in love and beautiful. Love yourself. Oh. Hindi man ako nakakapagbigay sa'yo ng bulaklak nung Valentine. Sana magustuhan mo itong munting pa-surprise ko sa iyo. At sana naging masaya ka at thankful kay God. Lagi mong tatandaan kung gaano kita ka-love na lovehan ko. Mag-iingat ka palagi. God bless you always and to your family. I love you always, Han. See you soonest. See you soonest! Kailan po ba uuwi si Sir? Mga first week po of March. First week of March. Naku, February na ngayon. Malapit na palang umuwi si Sir. Paki-ano nyo na lang si Sir. Paki-tanong nyo na lang, bakit mo nagawang ipaprank ako ng ganon? Yari sa akin, mamaya. Yari sa'yo. And ma'am, ngayong araw na ito, gusto ka pang bigyan ng mga love songs ng iyong asawa. We have Kuya Gab para bigyan kayo ng harana. Pero ang sabi po ni Sir, kung pwede daw po ay haranahin kayo doon na sa tahanan po. Sige po. Ay, O pwede bang makapasok po kami sa inyong pasok naman ata bahay? Alright, so guys, nandito na tayo ngayon sa bahay na pinapagawa ni Sir Aljun at ni Ma'am Belen. Yan yung ongoing na pinapagawang bahay nila. At nandito tayo ngayon para bigyan ng love song ni Kuya Gab si Ma'am Belen. Another way of Sir Aljun to express his love for his wife. May pasabog na naman si Mayor. Ma'am, dito na lang sa upuan. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful and white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful and white. Tonight, di nagpuputok si Kwitis ni Ma'am. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from down to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white. Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging inihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata, at ang takot kung sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag
ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di paasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Thank you so much, Kuya Gab. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. So, sa ating mga ka-JFS dyan, ito po ang mukha ng nagmamahal na walang halong trust issues. Tingnan nyo si Madam. Sabi nga nila, if it's hurting you, it's not love. Si Madam, wala siyang history sa kanyang asawa na nagkaroon sila ng third party, ng tampuhan dahil sa ibang babae. Kaya naman, ganito kaganda si Madam. Kaya yung mga girls natin dyan, ako, maghanap tayo ng matinong lalaki. Saan po ba kayo nagkakilala ni Sir Aljun, ma'am? Doon po sa Eurotel, Las Piñas. Pupunta na kaming Eurotel. Ngayon din ay pupunta na kaming Eurotel. Anyway, ma'am, because this is a celebration, andyan din ang ating Raffables cake para idagdag sa inyong handaan. At sana po ay nagustuhan mo ang harana galing kay Kuya Gab. Thank you, Ngayon Kuya naman, Gab. ma'am, tatanungin ka namin kung meron ka mang gustong sabihin sa iyong minamahal na asawa na seaman, i-express mo na ang love and anniversary message mo kay Sir Aljun. Ala, kinakabahan ako. Tatayo na lang ako. Aljun, thank you sa surprise mo. Wala akong idea. Sayang di ko pala tiningnan yung ano. Busy kaya ako. Na-busy ko. Basta ang message ko lang sa'yo, happy anniversary sa atin. Mag-iingat ka palagi dyan. Salamat sa suporta. Speechless ako. Basta susunduin kita. See you soonest. I love you. Yay! At dito na nga po nagtatapos ang ating extreme prank na may halong surprise para kay Ma'am Belen. Happy second anniversary po sa inyo at sana po sa pag-uwi ni Sir ngayong first week of March ay makabuo na tayo ng babies. Humayo kayo at magpakarami. Maraming salamat po. To Sir Aljun, ingat ka palagi dyan at maraming salamat for trusting the JFS Petals and Services. Masaya ka ba, ma'am? Sobrang saya po. Pero nung una, naiinis ako talaga. Naiinis ka ba sa akin? Anong naramdaman mo? Nagalit ka ba? Gusto mo ba akong sampalin? Kaludhodin dito sa bakuran ninyo? Nung una, wala, naiinis na. Nagagalit, basta mixed emotion. Di ko ano yung feeling ko kanina. Kasi akala ko to, pero hindi din ako maniniwala kasi kilala ko yung asawa. Hindi niya magagawa yun. Kaya dyan sa mga girls, pag nagkaroon man ng mga sumbongero at sumbongera sa mga paligid natin, tanungin muna ang asawa bago aawayin. Ha? Di ba, madam? At maghanap ng matinong lalaki dahil marami pa sila. Hindi pa naman sila nauubos. Marami pang mga loyal and faithful men. Kagaya na lamang ni Ma'am Belen na nasungkit pa si Sir Aljun. And of course, I am pretty sure na si Sir Aljun din ay napakaswerte sa kanyang asawa na si Ma'am Belen dahil napaka-understanding at talaga namang mahal na mahal siya. Masayang-masaya, ma'am! Masayang-masaya! Happy! Sobra! Happy second anniversary! Dito po sa JFS, we are giving you the quality services that you deserve. And we don't just create, we also captivate. Babay na po tayo and don't forget na panoorin po ang ating video sa aming Facebook page, JFS Petals and Services at sa YouTube channel namin, ma'am, JFS Petals and Services. Subscribe at i-like mo. Gusto ko din po magpasalamat sa inyo kasi sobrang layo nyo po. Di ko alam kung saan kayo nakuha ng asawa ko eh. Ang galing talagang gumawa ng ano nun, surprise. Di ko basang naamoy na may paganito pala. Kala ko simpleng ano lang, simpleng merienda lang namin. Nagpapasalamat ako sa inyo at naging part kayo ng second anniversary namin. Sana maging ligtas ang inyong pag-uwi. Yun lang po, God bless.
Kami din po ay nagpapasalamat po sa inyo at nabilib po kami sa inyo, ma'am. Grabe. Mataas po ang pagrespeto ko sa inyo, ma'am. And sana po ay maging masaya kayo ngayong araw at mas lalo pang tumatag ang inyong relasyon sa mga darating pang taon at umabot tayo ng golden year anniversary and sana kasama nyo pa rin kami. Bye-bye na po tayo sa camera, ma'am. Thank you. Bye-bye!